sa Ate Kari, ano? Ano na kilala sa Ate Kari? Kay, Kuya Joe, sa ano. Sa? Tumatin ka ng training ni Ate Kari? Napapasalamat una sa kanya kasi talaga din siya naging kabahagi din sa pagtuturo para sa amin, para matutunan. Tinuro niya Ate Kari? Sa mga organikong pang mga maraan na yan, sila po nagtuturo. Yung kapalagay mo, nakatulong ba yung natutunan mo kay Ate Kari kaya naging mas maayos sa'yo? Kasi ang tulong niya, kasi siya dati noon ibang pamaraan, dagang pala para makaiwas doon sa mga nangyayari sa ating bansa na mga chemical na kasi isang malaking hindi sabi kasi makakagawa na sa rest in peace kay Ate Kari. Kumbaga siya kasi yung mother ng yung mga learning side sa people. Siya yung nagporsige develop ang mga learning side, tapos lalo na yung mga nag-engage sa organic sa mga learning science. So siya sa pamamagitan niya na yung NC2 po sa organic agriculture. Kami pa yata yung unang batch kasama sa unang batch. So yan, kumbaga 2016 C2. So medyo after that yun, mga pag-share napakarami. Ito mag-organic, ano ba yung pinakadahilan? Ano ba yung pag sa pag-organic kasi kapag tama yung approach mo, kahit pa paano ang isang organic farmer, hindi mo kasama na din po namin yung lagi sa training. Gaya nga po ng mga pag tinuruan din niya po kami gumawa ng mga organic fertilizer. Kasama po na si Mama Lynn. Sila po yung magkakasama pag na-attend po ako ng mga training po. Meron ba meron ka ba isang aral na hindi malilimutan na tinuro sa iyo, Ate Kari? Meron po, yung pong yung dati po kasi nag-training din po kami ng ibang kailangan daw po namin
magsikap para daw po sa aming kinabukasan. Yung katulad po daw po. Tapos bibigyan pa nga po sana kami noon ng mga hayop po ba, yung katulad po ng baboy, manok. Yung manok po nabigyan kami. Sila po yung mga nagbigay po sa amin nung sila Ma'am Kare. Nang malilimutan kasama si Ma'am Kare, yung sinama po kami pamamasyal po sa mga farm po. Natutunan ko po kung yung po mga na mga farm ay kung yung mga iba't ibang mga ginagawa po ng mga farm po, kung paano umunlad, ganun po kanila. Ngayon, nagkita namin ang ngayon. Basta yung natutuwa ko sa kung anong policy ng organic, mga advokasya ng organic, ay nandun na kay Ma'am Kare lahat yun. Lahat na ay pinagsalin sa amin na mga farmers. Ang prinsipyo ng organic galing kay Ma'am Kare po. Ang advocacy namin dito, sir, as nag-school po, yan sir ang namin dito, ang focus is organic agriculture din dito. Ngayon sir, ang mga estudyante namin talagang tuwing mag-graduate sila, yun sila sa kanila na sana ma-duplicate niyo ang balisyo as organic farming. Doon ako nakahubog regarding sa organic. Sa inyo na kumbaga para ma-enlighten din yung para sa pag-organic na kayong nakapapana sa akin para maging info. Dahil kumbaga nakano kami dito. Maraming ako ng buhay ng lugar. So dahil Ano yung palagay mo, hindi mo makakalimutan lesson na natutunan ko natin? yung tuloy lang ang ano, kasi yun lang naman lagi pinasabi niya. Darating ang time ko, buhay ko kasi tao na. Darating ang time, farming, hindi mo yung ganyan lang. Darating ang time yan, paunti-unti ko lang ang makikilala. Siguro yun talaga. Saka yung ano talaga sa organic. Kasi every time na organic na talaga. Input kasi napaka-handsome yung kaya yung time na pupunta ka na dito talaga. Para ano yung dapat yun dapat itong ano nito dapat nandito yung area, dapat nandito yung lugar na halos ganun talagang ano siya sa mga farmer and then sa mga learning center talagang hands-on siya
Kasi time will come eventually, because of the need for sustainability, people will start resorting to heavily introducing synthetic chemicals. So, yung pagkakaroon ng isang internal control system na na-develop namin dito, nakasama ko si Ma'am Kika, isa sa mga nakitaan kong very, very passionate na tao na nagpo-promote ng agriculture dito sa Bikulan. Doon yung paggawa namin ng ICS na yun, nasa isip namin na pangalagaan na by having really a very strong organic agriculture campaign, mapapangalagaan namin ang pagiging virgin ng Tapos talagang pinush niya kami for OA. And this one, lahat ng product ko na pinush niya ang aking mga oils, ang aking mga ointments, ang aking lahat. Pinupush niya yan kasi medyo proud siya sa nagawa ko. Kaya lang, hindi nga, siguro, this after the pandemic, kumbaga nakilala na rin siya, and this is because thank you so much, Miss. What we are having now, what gives us the peso, our earning now, hindi ka naman nag-fail kasi ako sukari. And ang kagandahan dito, ang toxicity level namin mababa. Walang mga sasakyan, so walang carbon dioxide. Diba? Walang input, walang makinarya, walang ano. So, the best way here sa amin is to carry on the legacy of Ma'am Carrie and to have Catanduanes as the organic producer dito sa sa region, and work it out to declare Catanduanes as an island. Correct. Diba? That's one way na pwede naming maging legacy din, maging pasasalamat namin sa kanya because of what she did. And right now, maraming gumagaling, maraming kumikita dahilan sa ideyang ipinunla niya sa bawat isa sa amin. And those are things na you cannot carry with it kahit na wala ka na. It's also, it's something na I just want to have you read a novel that you have to die empty? Siguro Carrie died empty
Kasi what she have in her mind, all her all her dreams, all her yung knowledge, all na ano niyan inorganic, she didn't bring it with her to the grave kasi ang ginawa niya, she multiplied herself through us na ngayon kahit wala na siya, everything continues. Diba? Don't carry your goals, don't carry your dreams, don't carry your achievement with you to the grave. Oh, then share it with us, and that's what Ma'am Carrie did.